Okay na? Okay na? Okay na? Alright. 1, 2, 3, release! Kabog, kabog, kabog! Kabog, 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 kabog! Kabog, kabog, kabog! Good morning po, good morning! Idol, mga idol po, good morning po! Napakarami! Nagdilim na naman po ang Victoria Tarlac! Good morning po mga idol! Napakaraming ibon! Kabog, kabog, kabog! Pakikabog po, pakikabog! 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 Alright! Sige po, kabog, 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 kabog! Ang dami pong ibon! Napakarami po mga idol! Napakarami! Kabog, kabog, kabog! Tulot! Ayan po, ayan po! Thank you po sa suporta nyo sa akin! Thank you po! Ayan po, napakaraming ibon. Napakarami. Patuloy pa rin po lumalabas yung mga ibon natin. Ayan po sila. Napakarami po, napakarami. Ayan po, tuloy-tuloy po paglabas sila. Sige, kabog, kabog, kabog! Kabog! Ayan po sila. Good morning po sa inyo lahat. Good morning po, good morning. Sige, kabog, kabog, kabog! Yo, what's up mga idol, no? So, ayun na mga idol, no? May loading ngayon sa BBC mga idol. At yun, ready na yung mga warrior natin mga idol. So, yun na, makabawasan nyo natin, no? Yung dating tinraining natin na, na 15. So, babawasan natin mga idol. Dahil nga yun nga dun sa nangyari sa isang warrior natin mga idol, no? Basag yung muso niya mga idol. At yung iwan na natin yun. At ito mga warrior natin. Siguro mga 10 siguro mga idol. Isasakay natin ngayon mga idol, no? At yun nga, ready na mga warrior natin. At yun, punta tayo sa BBC. Sa EPSA loading station mga idol, no? At yun, tara, let's go. 2,000 years later. Yo, what's up mga idol? So finally mga idol, dito na tayo ngayon sa loading station ng EPSA mga idol. Idol, ito na yung idol natin, no? Ayan muna! Ayos. Happy aling sa lahat ng mga dear. Masaya tayong lahat. Alam tao ka, mapisigma. Salut idol. Yun yun. Mega shoutout, no? Birdie Birds, yun. Ito na at dito na. Mga idol, no? At sa palaro niya mga idol, no? Dapat support naman, no? Ito medyo na utal tayo, no? At yun, sobrang tuwa ko talaga ngayon idol kasi yan, na-meet na kita idol, no? Ito ang pinaka-idol ko talaga at solid magpalaro to mga idol. So support natin mga idol, BBC mga idol, BBC na sa kalam. Thank you. Alright? Supportahan niyo po kami. Maganda pa premyo, patas at malinis na palaro. Alright, yun na idol na. Idol, thank you. Ay, maraming salamat idol. Mga idol, no? So ito, finally, dito tayo sa EPSA. At yan, magkakarga tayo ng mga warrior natin, no? So yung natin yung unang training ng sa Tarlac, sa bato, Lapas Tarlac mga idol, no? So nalagasan tayo na isa. Tumalpok yung isa mga idol, no? Wasak yung uso. At yun bawas tayo ng warrior mga idol. So training pa lang naman ito mga idol, no? So pag check natin mga idol kung sino mabilis sa mga warrior natin. Dahil nga yung mga warrior natin, no? Medyo mga bata pa talaga sila. At yan, sobrang daming mga kalapatis ngayon dito mga idol, no? Mega shoutout sa lahat. Mega shoutout sa lahat ng mga kalapatis dito ngayon. Sa mga nagkakarga ngayon dito, mega shoutout sa inyo, no? At yun ang BBC lang sa kalam, idol. Alright. Thank you. Ayun at sa mga sumusupport sa BBC, mega shoutout sa inyo, mga idol. Ayun na mga idol, na talagang solid ang BBC mga idol. Season 5 mga idol, no? So ngayon, Victoria Tarlac na tayo ngayon. At yun ang at sana lang ibon natin mga idol makasabay hanggang dulo mga idol. Yun ang matagal natin pangarap din mga idol, eh. Kasi lang medyo mahinang nila lang tayo mga idol, pero lalakas din tayo someday. Hindi pa sa ngayon, papalakas tayo, no? Ayun iba na kulay ng cleats natin mga idol. Kadagdagan tayo ng cleats mga idol, no? Hindi na tayo makakulangan. Dito wala tumunong unang
training, no? Medyo talagang talagang yung mga ibon medyo na tuwi-tuwi na. At yan, sa mga kalaban dito. Ang dami mga kalaban dito, mga idol, no? So, pag sa pag-iibon talaga, mga idol, marami ka magiging tropa dito, no? Marami ka magiging kaibigan dito. Sa mga supporters natin dyan, no? Mega shoutout sa inyo, no? Sa mga gusto magpa-shoutout dyan, comment down below. Tapos, syempre sa next video, gagawa natin ang shoutout niya, na yun na nga, please naman mga idol na pa-support sa Muntikong channel. Ayun na nga, mega shoutout sa inyo, na. At maraming salamat sa inyong lahat. Yun na nga, yun na pa-shoutout sa atin, no? So, sa abangan na lang natin, mag-shoutout tayo. Boss Idol, maraming salamat talaga, no? Solid ang palaro, mga idol. Solid na solid. Solid na solid to. BBC na sa kalam, mga idol. Thank you po, thank you. Ayun. Salamat. Mga idol, no? So, yun na nga, mga idol, no? Sa ngayon, no? Magti-training muna tayo. Ay, baka ikaw may shoutout ka? Wala kayo shoutout? Ba't wala kayo shoutout? Shoutout mo yung makilala mo. Ayun na nga, no? Mga idol, no? So, hindi mo na tayo kasali sa pooling ngayon, mga idol. Dahil yung mainang nila lang. Di pa natin alam yung sino mabilis sa warrior natin, no? Dahil sa sobrang dami ng sinakay natin ngayon, mga idol, no? 14 piraso, mga idol. At yun na nga, no? Hindi pa natin alam kung sino yung mabilis, mga idol. So, siguro, apat na training pa, no? Apat na training pa, tsaka tayo magpupuling. Ayun, mga idol, no? Medyo, ang dami talagang mga nagsasakay ngayon, mga idol. Sulit mga kalapatid sa mga idol, no? So yun nga, mga idol, no? Tinadalpak na yung natin, mga idol, mga warrior natin, mga idol, no? At yun na nga, no? Sana lang talaga, no? Maging consistent yung tatlong dumating nung una sa Lapas Tarlac, mga idol. At para mapagpilian na tayo sa pampuling natin, mga idol, no? Ayun na nga, at medyo talagang mga sibong itong mga pinalaban natin yan, mga idol. Wala tayong gold bird, no? Subukan natin mag-record, mga idol. 3 months old, mga idol, no? Mega shoutout sa mega shoutout sa pogi natin mga coordinator, no? Richard Pangilinan, mega shoutout, no? At syempre, blonda na to, ayan na. Mega shoutout na. Idol Norman yan, mega shoutout. Tsaka Boss May Mola, mega shoutout, no? Sa mga pogi nating coordinator dyan. At dyan, mga idol, no? Sana bukas, mga idol, samahan niyo ako magabang, mga idol, no? Mga idol, no? So, ang dami talaga mga idol. Dami nasali sa pooling ngayon dito, mga idol, no? Ito, mga sulit ng mga kalapatids, mga idol. Yung mga malakas, sa tabi-tabi lang, mga idol, no? Yun nga, maraming mga kalapatids dito, mga idol, mga malalakas. Malakas, mga sir. Alright, so yun na nga, mga idol. Tapos na magdalpak, mga idol, no? So ito yung pinakamasakit, bayaran. Ito na, magbayad tayo ng bill, mga idol. Pwede sa akin, idol. 13. Ayan na, mga idol, na. So, sakay lang na sakay. Gulong lang ng gulong. Huwag suko. Sanay na tayo dyan. Basta lagi nyo tandaan, mga idol. Newbie pag gumulog. Pag gumulong, malakas ang... Kung gusto nyo dumulong, mga idol, boss? Sali sakay? Kung gusto dumulong, sali sakay? Last lap. So last lap niya sakay, parang dumulong kayo. Alright. Ayun na, mga idol, no? So, ayun, tapos na tayo magdalpak, mga idol, no? At yun, uwian na. At yun, bukas na shoutout natin, mga idol, no? Sa mga solid natin subscriber dyan, sa mga solid natin viewers dyan, no? Mega shoutout sa inyo. At yun, abangan tayo bukas. Ayun na, so ito na yung mga ibon, mga idol, oh. So yun na, mga idol, no? Tatlong grades na, mga idol. Puno na yung tatlo, mga idol, no? So time check pala tayo. Nakalimutan natin yung oras, no? Anong oras na ba? 7:53, mga idol, no? Yun na, hanggang alas 9 ito, mga idol. So yun, may dalawang grades pa na bakante sa taas.
Ayun na nga, nag-i-start na sa, sa pang-apat na creeks, no? Ayun na nga, so uwi na to mga idol. Yun na nga mga idol, no? Meron tayong mga kalapatis dito mga idol sa dilim. Yun na nga nun. Hindi makita yung mga mukha nila mga idol at yun. Mega shoutout mga idol at mga idol, baka meron kayo shoutout mga idol. Sino shoutout nyo? Shoutout lang! Yun! Mega shoutout mga ano. Mga blackout, mega shoutout sa inyo no? Alright! Sana sa inyo mga kalapatids! Okay, dito na ako. The next day. Ano, so good morning mga idol no. At yun nga no. Medyo naunahan tayo ng ibon natin mga idol. Ano, pagising ko, dyan yung mga ibon natin mga idol no. 7:19. Yun, ibon na tayo dyan sa taas, kumalampag yung bubong. At yung ano, di natin na-videohan mga idol kasi tuloy-tuloy yung datingan nila no. Ano, yung ibon natin nasa 12 piraso na. So, kulang lang tayo ng isa mga idol. Yun nga mga idol, di natin nasilip ko kayo ng mga idol yung isang puti natin yung nauna. Yung ano, at di na natin na-video, di natin nakakit sa taas kasi nga, yun nga dahil sa tuloy-tuloy yung bagsakan nila eh. Tuloy-tuloy yung datingan nila. Yun nga ano, mga nagpapahinga na sila mga idol, yun nga, unahan tayo. Ano, dito tayo sa, sa loob natin yung mga idol no, at yun, yung naunahan ako ng mga ibon natin mga idol no. So ito gising lang natin, yun, nagulat tayo sa kalampag ng bubong mga idol dahil sa meron ng bumabagsak, yun na nga. Halos sabay na sila. Halos sabay-sabay silang dumating no. At yun ano, mega shoutout kayo no, Birdie Birds Cups no, yan. Sulit na palaro ng BBC mga idol. Yun, mega shoutout sa BBC, di ka magsisisi. Yun ang ano, napakalakas ng BBC ngayon mga idol no. 1, 2, 3 hanggang 5 season mga idol, yun 5 season na tayo ngayon, pero napakasulit ng palaro niya mga idol, napakalinis ng palaro mga idol ni Idol Birdie Birds Cups mga idol, yun na na-meet natin kagabi mga idol no, talagang sobrang saya natin dahil yung nga, nakikita natin sa kanya halos puro ano na lang, picture post yun lang nakikita natin at yun, kagabi nga na-meet natin si ano, nakita natin si Idol kagabi, yun na at yun. Hindi ko talaga nakita, mapahensya na kayo mga idol no. Hindi ko nakita yung ano, hindi ko nakita yung bagsak ng ibon natin kung sino dumating, pero 7:19 ang nakita kong dumating ito. Yan 7:19. Yung white na yan. Ito. Yan yung nakita ko no 7:19 no. At yun na nga. Again, mega shoutout dyan no, sa mga subscriber natin dyan no, at sa mga sulit natin viewers dyan. Alam ko naman kung sino muna manunod talaga na ito. Ayan, mega shoutout Mark Tonga Anghila no. Ayan, pa-shoutout niya kay ano, kay Aisen Alvin David aka Alaala ni Kumpare. Yan, mega shoutout no idol. Yun, solid dating tropa to, solid na kalapatids no. At kay Albert David, yun mega shoutout. At kay Boyet Doran, yun mega shoutout. At syempre no, hindi tayo nakapagsulat din mga idol, pasensya na kayo no, hindi tayo nakapagsulat ng ano, yung mga shoutout natin dyan. Huwag kayo magtampo mga idol no. May next video pa mga idol, malayo pa itong laban natin mga idol no. At yun, sa mga gusto pa shoutout dyan no, comment down below. Syempre sa next video gagawa natin na shoutout dyan. At yun na nga no, so ito yung mga ibon natin mga idol. Nagpapahinga na sila, time check tayo mga idol, 7:35 mga idol no. Ayun na nga no, at dyan yung mga ibon natin. Tulog pa si boss. Mga ibon nandiyan na. Pero okay lang yung mga idol no, kasi sa training pa lang naman ngayon no. At yun nga no, hindi natin nakita talagang unang bagsak kung sino unang nakita talaga ano, sino yung unang dumating sa lap natin no. Kung pwede may laban ng pooling mga idol, pero basta ito lang siya napansin ko, lumabad-dumungan yung ulo dun mga idol no. Siya yung nakita ako. Medyo nag-alarm ako mga idol, alas 7. Kaso lang, pag tunog ng cellphone, hindi pa tayo tumayo kasi dati kasi nung first training ng BBC sa Lapas Tarlac, hinagis nila ng ata 7:45 ba yun? So kaya medyo alas 8 tayo naghintay. Yun na nga, at ngayon medyo maaga yata yung mga idol, siguro mga alas 6 yata nag-release mga idol. Nag-release ng Victoria Tarlac. Yun ang so Victoria Tarlac na mga idol. At yun ang basta bumagsak na naman sa bubong. Ayun yun,
First training pa, second training pa lang naman. Ano lang mga idol, hanggang dito na itong video na ito mga idol. And please comment down below syempre sa next video mga idol. Sureball na yan mga idol. Isigurado na natin. So shoutout ko kaya. Alright. Yun na. BBC lang sa kalam. Hanggang dito na ito mga idol. Bye bye.